Basketball game, deadlock at 6-1. (62-61) ang ating score. Alabang, the last throw, Pasakay. Salamenya number 7. Salamenya 14-2. Rubio, ayan, nakawa na. Screen. With 5 minutes and 10 seconds. Screen. Drives! The ball up again! Tatlo ang abando mga kaibigan. Tuyoy! Sasalaksak! Lapit-tawa ng bola! Salamenya! Lapit-tawa again! On to shoot! Tuyoy! Sayaren! Salamenya! Oy! Number 12! With progress at 22 seconds. 61-64, Pasakay, Perez! Fortuna at another same ball. Thank you. Ayan na! Pasakay! This is a trouble. 63-67 ang ating score. Pasakay! Another violation. It's a trouble. Iunat mo lang, iunat! Iunat mo! Iunat mo, boy! Iunat mo, boy! Iunat mo, boy! 67 ang ating score. Saunahan! Hanya pa rin ang bola. At atong shoot. Ayan! Drive! Another foul by number. Kayaan, buboy! Kaya mo, Anoy! Kaya mo, Anoy! How about the last try by pag na-shoot mo yun, may libre ka isang puntlong kay Papa mo. Kaya Salamenya on a 3-point shot! Rebound again by Villegas. 2 points seconds. Anong nangyari na pagkasi? Sasalaksak sila rin! Salamenya, raise number 67. Twice! Number 2. Dos 15. Maturang matibay. Another same ball. Another foul.
27-71. Pag sinabing shoot, gaon. Number 5. Alabaw sa line. Isang puntos sa line. Villegas, hindi mapigilan yan. Sasalaksak sa line. Sinagtang paugaw yan.